Okay, so sagot tayo ng problem. Doon pa rin tayo sa ating eccentrically loaded bolt groups. So, ito yung tanong. Determine the adequacy of the 6 pieces, 20 mm diameter A325 bolts in standard holes in the bolted bracket shown. So, ito yung ating bolted bracket. Okay? Then, the bolts threads are excluded from the shear plane. The channel, so channel itong C10 by 25, is grade A36. The service load P consists of dead load P is equal to 18 and live load P live is equal to 54 kilonewtons. Use elastic method. Assume the connection is, so dalawang assumption ang gagawin natin. A bearing type connection, and B, a slip critical connection with class A surface. Okay. So, ang mangyayari dito, i-check natin itong ating section o connection if adequate ba doon sa ating applied loads na ito. Okay. So, yun nga lang, hindi niya indicate kasi dito kung LRFD o ASD yung gagamitin. Pero for the purpose of illustration, gagawin natin both. Okay? Ngayon, isolve muna natin to. So, elastic method ang gagamitin natin. Sa elastic method, di ba, we have two parts. Meron tayong direct shear and then the shear due to the torque produced by the applied force P. Okay. So, ganito ang gagawin natin. So, para sa direct shear, ang gagawin lang natin, tawagin nating RV. Oops. Kukunin lang natin yung P, i-divide lang natin into kung ilan yung bolt natin. So, 6. Okay, yan yung RV natin. Then, isolve natin yung ating yung stress bolt natin dito. Kasi, di ba, hanapin lang naman natin yung farthest bolt from the centroid. Dali lang yung centroid nito at symmetrical lang naman siya. Alam natin sa gitna lang niya. Hanapin lang natin yung farthest. So, meron tayong 4 na candidates, itong bolt na ito, itong bolt na ito, itong bolt na ito, at itong bolt na ito. Pero hindi lahat yan most stress. Meron lang iisa dyan sa 4 na yan. Mamaya i-analyze natin kung alin sa 4 na yan ang magiging most stressed. Okay. Oh, sorry. Dapat pala sunod ito. So, itong RV na to is from the direct shear. So, isulat ko na lang din ito para may take down notes niyo. Okay, direct shear. Yung susunod na isosolve natin, yung kasi meron tayong dalawang components yung Rx saka yung Ry would be due to the torque produced. Diba, tandaan niyo meron tayong PE. Pag Rx, Y yung i-multiply natin. Divided by the summation of x squared plus y squared. Pag Y naman, meron tayong i-multiply naman yung x naman. Then, the summation of x squared plus y squared. So, yan yung ating magiging formula. So, ito, galing from the torque. Shear due to torque or the moment. So, sulat ko na rin. Ayan. So, yan yung kakailanganin natin. So, pangalanan natin yung mga bolts natin. So, meron tayo siguro 1, 2, oh sorry. Siguro, magandang paraan is from left to right na lang. Okay? Lahat papangalanan natin. So, ito yung 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Pero, ang concern lang natin dyan is 1, 2, 5, and 6. Okay. Siguro, iano natin yung bolt natin. Ay, sorry. I-copy natin yung bolt natin. Oops, hindi yan yung layer. Ayun, ito. Kasi kakailanganin natin ito eh. So, dito yung gitna natin. Okay, ito si 1, ito si 2, ito si 3, ito si 4, at si 5 at 6. Okay. Ngayon, katulad ditong 1 and 2, pag magsusukat tayo ng excess nila dito, itong x na ito is the same as the distance dito, which is the half of 13, sorry, hindi nyo pa makita, 13.5.
So, kung i-compute natin yun, meron tayong 68.75. And then, the same lang dito. So, congruent lang sila. Okay. Next is, yung distance din nila pataas. Ayun na, hindi ko na kailangan pala isulat kasi meron na pala. Which is the 75. Tandaan nyo, nandito yung center of gravity natin, ha. Nandiyan yung SCG natin. So, 75 from the center of gravity. Okay, so, halos parehas lang yung dimension nila. Okay, so, siguro parang madali na lang gawin natin is, yung x ng apat na yan, edi meron tayong 68.75. Then, yung y nila is 75. So, ito yung gagamitin nating distances mamaya for the most stress bolt. Pero, ulitin ko, hindi lahat yan most stress. Iisa lang dyan ang most stress. Okay. So, ang gawin natin ngayon is to determine yung summation ng ating x squared at summation ng ating y squared. Ngayon, baka magtaka kayo, hindi ba magkaiba yan dito sa summation ng x squared plus y squared? Parehas lang yan kasi nag-add lang kayo linearly. Okay? Parehas lang yan lalabasan. Huwag kayo matakot. Parehas lang yan. Dahil linear method naman tong ginagamit natin. Okay. So, ibig sabihin ko, ilan ba ang bolts natin? So, 6 na excess ang hanapin natin. So, meron naman tayong 68. So, meron tayong 68 dito, 68 dito, 68 dito, 68, 68, 68. Eh, mukhang ilang 6 times 68.75 squared ang gagawin lang natin. Okay? So, therefore, meron tayong 6 times 68.75 squared. Meron tayong sagot na 28,359.375. Okay. So, yan yung isang ano natin. Then, yung y natin, mukhang dito sa itong 3 and 4, mukhang i-disregard natin sila kasi wala silang distance from the center of gravity. Kasi, nag-coincide mismo yung kanilang centroid doon sa center of gravity. Kaya wala tayong y na i-consider para sa kanila. Pero may y tayo para sa 1 and 2 and 5 and 6. Okay? So, which is just simply 75. So, meron tayong 1, 2, 3, 4 na bolts na may y na 75. Okay. So, therefore, 4 times 75. Oh, sorry. May squared ito, ha. May squared. Naka-squared dapat yan. So, 75 squared times 4. Meron tayong 2 to 500. Dapat pala mm squared to mga to. Then, i-add na natin silang dalawa. At yun naman din yung kalalabasan, hinahanap natin. 0.375. So, meron tayong 58,509.375. Okay. So, meron na tayo dun sa part ng ating equation. Meron na tayo nito. Kaya hindi na natin problemahin yan. Okay? Next now is, we can now input all. Pwede na natin gamitin yung ating equation. So para sa Rx, okay. So, meron tayong P. Variable muna ang gagamitin natin para sa P, ha. Then, yung E natin, balik tayo sa figure natin, meron tayong 300. Okay, kaya yun yung kakopy natin. So, times 300. Then, times yung, dahil Rx ang hinahanap natin, yung Y ang gagamitin natin, which is 75. So, 75. Then, divided by kung ano yung nakuha natin. 58,509.375. So, therefore, Rx is equal to, divided by 58,509.375. Siguro, pwede naman natin gawin ito. 0.4424. P ang ilalagay natin. P. Okay, and then Ry is equal to P times 300. Then, dahil Ry, yung X naman ang ilalagay natin. So, meron tayo, balikan nyo na lang
68.75 divided by the same dun sa ating ginawa. 5959. Kung may sulat ko ng mabuti. 375 is equal to, so meron tayong 0.4055 P. Okay, so meron na tayo lahat ng mga kakailanganin natin. I-analyze natin mabuti yung ating bolt. Okay? Oops. So, ito yung ating bolts. Then, analyze natin yung applied forces natin. Okay. So, kanina, meron tayo yung ating direct shear. So, ang mangyayari dyan, sa palitan yung kulay para makita ninyo, bawat isang bolt makakatanggap ng kanilang direct shear, which is yung RV natin. Okay? Ikulay natin na blue or cyan. So, bawat isa magkakatanggap ng direct shear. Ngayon, next is, i-consider naman natin yung mga forces due to the rotation naman. So, tandaan ninyo, na from the centroid of the bolt or the bolt group, meron niyang force na matatanggap. And then, bawat isa, siyempre may components din yan. Ito yung Rx, ito yung Ry, at dito naman yung ating Rx naman. So, bawat isa yan makakatanggap. Dito, katulad sa bolt 4, matatanggap niya lang is yung ating Ry. Pero iba yung Ry niya kasi iba yung X na ano niya. Dito din, makakatanggap yan kasi dito yung rotation. So, meron yung Ry. Then, meron yung ating Rx. And so on. So, mapapansin nyo naman dito dahil sa kabilang rotation na sila, dito na yung rotation niya, yung components niya, pataas na tong Ry, then, pakanan na itong Rx niya. Kaya mapapansin nyo, yung Ry natin dito contradicts RV dito. So, ibig sabihin yung RV less Ry. Hindi katulad dito sa mga to, nag-plus yung Ry at saka RV, katulad din dito. Nag-plus sila Ry saka RV natin, nag-plus, nag-add lang sila. So, therefore, madadagdagan yung stress ng bolt natin and so on. So, mukhang then last, ito kailangan din natin ito. So, dito yung direction ng rotation nila. So, meron tayo nito at meron tayo nito. So, dalawa pala yung most stress natin kasi nag-add yung bolt 2 at bolt 6 kasi nag-add yung Ry at saka yung direct shear nila. So, therefore, ang kailangan lang naman natin is the total stress, which is the R, tawagin natin, is equal to the square root of yung Ry plus Rv squared plus yung ating Rx. Okay, so ilagay na natin yung values. Rx. Then, ayun, sulat mo natin yung Ry. Meron tayong 0.455 P plus, di ba, 1/6 naman yung isa kanina. So, yung RV natin. Okay, may 1/6 tayo. Or, pwedeng decimal form din, walang problema. Then, ito, naka-squared. Plus, yung ating Rx, which is 0. Ayan, so makita niyo. 4424 P. Okay? Squared. Naka-squared itong buong to. So, therefore, yung R natin, yung yung highest force within the bolt is equal to, meron tayong 0.7233 P. Okay. So, ito na yung bolt
bolt force natin. Ngayon, bakit ko ginawang variable lang yung P? Kasi meron nga tayong dalawang ano. Yung P will be equal to either, kung LRFD, PU ang ilalagay natin, which is the LRFD procedure. And then, P can be also be the allowable or the required. So, ASD naman ito. Okay. Ngayon, ganito. So, ibig sabihin, kung ganun man mangyayari, PO is corresponds to RU. Okay? And then, PA corresponds to RA. Ulitin ko, baka dito kayo malilito, magkaibang procedure itong dalawang ito. Okay? Para sa mga nagdi-design, you can pick only one. Hindi mo po kailangan laging i-gamitin itong dalawang ito. Kasi matatalo ka sa ASD. Okay? Personally, I always use LRFD kasi mas forgiving siya in terms of economy kasi mas maliit lang yung difference nila sa actual ano. Okay. So, ang ibig sabihin ko lang nito, i-solve natin yung PU. 'Di ba? PU is equal to, dahil meron lang tayong dead load and live load, meron tayong 1.2 dead load yung kanina plus 1.2 1.6 live load. Meron tayong, para sa dead load, meron tayong 18. Para sa live load, meron tayong 54. So, 1854. So, meron tayong 1.2 times 18 plus 1.6 times 54 is equal to 1.2 times 18 plus 1.654. Therefore, yung PU natin is equal to 108 kilonewton. Okay. Ngayon, pag i-input natin yan sa ano natin, the RU na yan is equal to 0.7233 times P. Therefore, ito yung matatanggap ng isang bolt natin. Okay? Oops. 108 times 0.7233. Meron tayong 78.1164. So, dun sa bolt 2 and 6, ito yung force na nararanasan nila kapag LRFD ang sinusundan natin. Pero kapag PU naman, just simply the ASD procedure, ang gagawin nyo, pag-add nyo lang, so meron tayo 18 plus 54 equals 72 kilonewton. Then, therefore, yung RA naman natin, gamitin natin yan, 233 times 72, meron tayong 52.0776 kilonewton. Okay, ulitin ko, ito is para sa LRFD, ito para sa ASD. Ulitin ko, you don't have to do both. You can only choose one. Okay? Kasi sa design, lagi kang talo sa ASD. Okay? Pero kung gusto mo talagang conservative ang design mo, at gusto mong makatulog ng maayos sa gabi, edi ASD ang gamitin mo kasi, ayun nga, conservative yung ASD natin. So, sa susunod na video, i-compute naman natin yung capacity ng bolt. Kasi itong na-solve natin, ito yung tatanggapin ng bolt natin. Okay? Ito yung tatanggapin ng bolt 1 and 6. Ngayon, titignan natin kung kaya ba niyang i-resist itong dalawang ito. Okay? So, thank you for listening.